Hello guys! Kamusta kayo? Sa mga suki kong viewers dyan na mahilig magtanim. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano ko ililipat yung mga tanim na binigay sa akin ni Ate Mau. Meron akong isang video doon yung makita ang nung pumunta ako sa bahay ng kaibigan ko at binigyan niya ako ng napakaraming succulents. So ito yung mga succulents na yun. Yung mga terracota pots. At ito transfer natin ngayon yung mga cute at kakaiba nating succulents sa ating terracota pot para presentable. So guys, gusto ko i-share sa inyo na dati nangongolekta na ako ng mga succulents. Huminto ako kasi nag-start ako magtanim ng mga gulay, mga prutas. Pero ngayon, naisipan ko naman na magtanim ulit ng mga succulents kasi kakaiba siya. At saka ito, walang lamig o walang init dito. Kumbaga, tuloy-tuloy ang pag-grow ng succulents, miski winter dito sa lugar namin. So, nag-decide ulit akong magtanim ng mga succulents. So, ito, balik tayo sa uno. Balik tayo sa simula. So, magtatanim tayo ng mga iba't ibang klaseng succulents at saka mga cactus. So, ngayon ipakita ko sa inyo kung ano yung mga i-replant natin. Kasi nakalagay siya sa mga mga maliliit na paso. So, ilipat natin siya sa ating terracotta na mga pots. So, ilan ito sa mga succulents na binigay sa akin. Tsaka guys, ang advantage sa succulents, hindi siya masyadong alagain. Kumbaga, hindi mo siya kailangan diligan araw-araw. Kumbaga, matipid siya sa tubig. Pwede mo siyang diligan once a week. At saka madaling, napakadali mag-propagate. Kaya guys, mabilis lang padamihin ang mga succulents na halaman. So, yun ang advantage, mabilis padamihin. Depende din sa klase. Tapos, tipid sa tubig kasi hindi mo siya laging didiligan. Isang lupa na nagagamitin mo dapat buhaghag. So itong succulents na to, isa to sa mga rare na succulents. Walang makita to dito sa mga store, sa Home Depot or saan. So binigay niya to sa akin, pero sabi niya ingatan ko daw ito kasi ayaw daw nito ng sobrang sikat ng araw. Gusto niya may shade. Tsaka wag ko daw masyadong diligan, like every 2 weeks ko lang daw dapat diligan ito. Ang succulents na to, sabi niya, hindi siya madaling mag-grow. Kumbaga, bago siya magkaroon ng baby succulents, ang tagal-tagal daw. So, kailangan ingatan ko itong succulents na ito. Tingnan niyo po, kakaiba siya. Kaya dapat alagaan ko ng gusto ito para sa susunod makahingi ulit tayo doon kay Ate Mau. So napakasarap po pag meron kang mabait na kaibigan at generous, kaya hindi mo na kailangan bumili ng mga succulents. Alam niyo po ba kung magkano ang mga presyo nito pag bibili ka sa stores? Siguro ang lahat nitong binigay niya sa akin, naabot ako ng mga $140. Kung lahat itong mga binigay niya ay bibilhin ko sa store.
So, very fortunate ko po na nagkaroon ako ng very generous at mabait na kaibigan. Kaya shout out Ate Mau. Thank you very much. At si Ate Mau, balak niya magkaroon ng YouTube video. So, abangan nyo po. I-introduce ko sa inyo pag magkaroon na siya ng... Plan niya pa lang po yun. Pero kung if ever magkaroon siya ng YouTube video or YouTube channel about sa mga succulents, i-share ko po sa inyo at tangkilikin nyo po kasi napakarami niya talaga pong succulents. At ang gaganda po ng mga lalagyan niya. Ang unique. Kaya guys, since nagsisimula ako magkolekta nito at magtanim, kailangan marami akong homeworks. Marami akong assignment. Alam niyo pa bakit? Kailangan kilalanin ko itong mga pangalan ng mga succulents na ito. Siyempre, pag may magtanong sa akin ng mga viewers katulad nyo kung anong pangalan niyan, dapat alam ko. So guys, kung may alam kayo kung anong mga pangalan ng succulents na to, please comment below. Tulungan nyo po ako na kilalanin itong mga iba't ibang klaseng succulents at cactus na mga alaga ko. Kailangan kilala ko sila, di ba? So, very welcome kayo guys. Mag-comment below. Let me know kung ano mga pangalan nito. So, guys, ito nang pinaka-exciting sa lahat ang pasalamat sa mga suki kong viewers. Kay Jongski, panoorin niyo po yung vlog ni Jongski, magaganda din po yung mga recipe na makikita doon. Shout out pala kay Jongski. Kay Evangeline Sabido, thank you very much sa pagsubaybay sa channel ko. Kay Alien in Japan, kay Ains Mags, kay Michelle Mags, kay Emonski, maraming salamat sa inyong mga komento at sa walang sawang pag-subaybay sa aking channel. At maraming salamat sa mga ibang suki ko din na mga viewers katulad ni Johanna Magan, Selena Condes, sila Emily, sila Jane Gamosa, si Marie Asplo. Yun yung mga viewers natin na masipag mag-comment at ayan yung mga suki nating viewers. Si Evelyn Kalisa pala, si Alien in Japan, si Gugo SD, si Stephanie Bulado, thank you very much. Si G the Explorer. Yan yung mga suki nating viewers. So, thank you very much. So, I hope itong video na to, magustuhan nyo din. At, salamat din, shout out din kay Jovi, Rose Kitchen, kay Donna Lucia, Nebraska. Mahilig din siya magtanim. Kay Ate Marian, kay Andrea Alejandro, shout out po sa inyo. So, yun. Yung ibang mga, iba nating viewers, siguro i-mention ko na lang sa next ko na video flow. Anyway, mayroon pa akong time. Thank you din kay Nadia Hussein family, kay Divine Sara Divine, kay Filipina and Spokane, USA, kay Dark Blood, kay BJ Yan, Prince O'Shane,
Kay Jay and Rachel's life journey. Kay Mirna Edna, thank you very much. Po, i-arrange na natin ang ating mga tanim. Ilagay natin, meron akong tiered standing corner shelf. Meron kaya dito ko ilalagay yon. At ito yung succulents ko na to, matagal na yan siya. Pero hanggang ngayon buhay pa din. So nilagay ko siya sa malaking paso. So, tingnan natin. Next time na video, update ko kayo. At marami pa tayong pwedeng gawin ng mga videos. So, yun lang. Thanks for watching, guys. And see you next time. Bye-bye.